7 senyales na mas kaakit-akit ka kaysa iniisip mo. Kumusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ng 7 signs na mas kaakit-akit ka pala kaysa sa inaakala mo. Pero bago tayo magsimula, i-comment nga kung taga saan ka at huwag mong kalimutang i-like ang video na to. Mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga diskarte natin sa love and relationship. Guys, madalas mo bang iniisip kung gaano ka talaga ka-attractive? Maraming lalaki ang hindi napapansin ang sarili nilang dating, pero may mga sikreto at senyales na nagpapakita kung gaano ka talaga kahatak sa mata ng iba. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga ito, baka mas pogi at charismatic ka pala kaysa iniisip mo. So number 1, nailang o nagiging conscious sa mga babae sa harap mo. Napansin mo bang may mga babaeng nagiging awkward, kinakabahan o biglang nag-aayos ng sarili kapag nasa paligid ka? Hindi ibig sabihin nito na disinteresado sila. Madalas kabaliktaran pa. Pansinin nito, naglalaro siya sa buhok niya o sa kwintas niya. Tumitingin siya sa'yo tapos biglang iiwas kapag nahuli mong nakatitig sa'yo. Inaayos niya biglang buhok o damit niya kapag malapit ka na. Ang dahilan, subconscious ito. Gusto niyang magmukhang kaakit-akit sa harap mo nang hindi niya sinasadya. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na. As in now na. So number 2, nagiging iba ang ugali ng ibang lalaki kapag kasama ka. Ito, ka-Diskarte Chicks ay hindi masyadong napapansin, pero malakas na sign kung napapansin mong may ibang lalaki na biglang nagiging competitive o sinusubukan kang tapatan sa usapan. Parang ini-snub ka o hindi pinapansin sa grupo. Nagpapakita ng respeto sa iyo sa pamamagitan ng bro nod o pag-mirror ng galaw mo. Ibig sabihin niyan, kinikilala ka nilang threat. At ano ba ang kinatatakutan ng ibang lalaki? Ang mga lalaking mataas ang dating sa mata ng iba, lalo na ng mga babae. So number 3, sinusubukan kang i-challenge ng mga babae. Hindi laging obvious ang attraction ng babae. Minsan, imbis na lantaran kang purihin, mas pinipili nilang itest ka. Kung may babaeng mahilig magbiro sa'yo o minsan parang inaasar ka, posibleng gusto kanyang subukan. Halimbawa, aba, feeling foggy sabay ngiti. O kaya naman, ganyan ka ba talaga sa lahat ng babae? Nagpapakita ng disinterest pero bigla kang lalambingin after. Ito ay isang psychological test. Gusto nilang makita kung paano ka magre-react, kung confident ka ba o madali kang maapektuhan. So number 4, madalas kang tinititigan ng hindi sinasadya. Alam mo yung pakiramdam na parang may tumitingin sa'yo. Tapos pag nilingon mo, biglang iiwas. Dapat mong malaman na kapag may mga babaeng madalas kang sulyapan, may ibig sabihin yan. Ang ibang mga lalaki rin ay napapansin. Minsan titignan ka nila para i-assess kung kalaban ka nila sa dating scene. Kahit strangers, mapapansin mong parang binibigyang daan kanila sa pampublikong lugar. Yan ang natural presence mo. So number 5, nakakatanggap ka ng special treatment
kahit hindi ka humihingi. Napansin mo bang mas madalas kang bigyan ng extra service sa cafe o restaurant? O parang mas mabilis kang napapansin ng grupo? Hindi ito laging dahil lang sa pagiging friendly ng tao. Minsan dahil ito sa aura ng isang attractive na lalaki. So pansinin mo ito, ang mga babae ay madalas biglang magbigay ng compliments sa'yo. Halimbawa, ang bango mo di ba? Sa party o social gatherings, parang lumalapit ang mga tao sa presence mo. Parang mas madali kang nakakatanggap ng tulong o assistance. So ang dahilan, may dating ka. Ang attractive na tao ay parang magnet. Kahit hindi nila sinasadya, naiintriga sa'yo ang mga tao. So number 6, naaasar ang isang babae kapag hindi mo siya pinapansin. Ito yung mga moments na parang wala kang ginawa, pero may isang babae na biglang suplada o irritable sa'yo. Akala mo bad trip siya sa'yo, pero ang totoo, naiinis siya kasi hindi mo siya pinapansin. So pansinin mo ito, guys. Bigla siyang nag-iiba ng mood pag nasa paligid ka. Kung nasa social event, bigla siyang nagiging mas maingay o exaggerated ang kilos. Parang bigla siyang laging napapadpad malapit sa'yo. Kung may babaeng madalas gumagawa ng paraan para makuha ang attention mo, hindi aksidente yan. Sa number 7, iniisip ng mga tao na marami kang options kahit wala ka naman talaga. Minsan, kahit hindi mo sinasadya. Parang iniisip ng mga tao na madali kang makahanap ng karelasyon. Parang automatic nilang ini-assume na chick boy to kahit wala ka namang ginagawang ganon. Bakit nangyayari ito? Ang confidence mo ay nagbibigay ng perception na marami kang babae. Hindi ka desperate sa attention, kaya mas gusto ka nilang habulin. Ang mga taong may natural charm ay nagiging subject ng chismis o intriga kahit wala silang ginagawa. And guess what? Kapag iniisip ng ibang babae na marami kang options, mas lalo silang nagiging interesado sa'yo. So ano ang dapat mong gawin? Kung may ilan o lahat sa mga senyales na ito na nararanasan mo, huwag kang magulat. Ibig sabihin lang yan, mas attractive ka kaysa iniisip mo. Pero tandaan, ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay hindi lang sa itsura o postura nakabatay. Nasa kumpiyansa, ugali at diskarte rin ito. At yan mga kadiskarte chicks, ang 7 signs na mas kaakit-akit ka kaysa sa iniisip mo. Kung naranasan mo na to, comment down below kung paano mo ito i-handle. So ayan mga kadiskarte chicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shout out ang ating mga masugid na tagapanood na sila Zunega, Joel Maglake, Angelo Tumala at John Suarez. Guys, maraming salamat po sa support at panonood mga kadiskarte chicks. Kung may tanong pa ho kayo, i-comment nyo lang at sasagutin natin yan sa next video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas maraming kadiskarte chicks tips. Kita-kits sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.